Alamin natin kung ilang oras biyahe papuntang Manapao, Minalabak. So, ayan mga paps, mga boss, mga ka-MGC. Kung galing kaya dito ng diversion Petron Triangulo. So, ayan. Papunta tayo ng Minalabak. Manapao, Minalabak. So, ayan mga boss, biyahe tayo. Alamin natin kung ilang oras biyahe papuntang Manapao, Minalabak. Motor lights. Let's go, Manapao. Alright, oh. Shoutout sa inyo lahat mga ka-MGC. Medyo tanghali na ang ating biyahe. Mainit na mga box. Dito na tayo sa Milaor Shell. Liliko tayo. Dito na Milaor.
lumabas. May nalapak na tayo. May nalapak. San Francisco. Alright. opya madalas. Dahan-dahan naman na tayo. Okay, go.
malapit na. Ayan po, papuntang tingin. Alright, dito na tayo mga paps. After turn left tayo. So, ito na. Alright. Alright, dito na tayo kay Box.